Yes, good morning, DCB TV. Please subscribe to the channel kung sino ko video na upload ko. Kami sa ngayon sa mag-deliver tayo ngayon. Ito ngayon to. Medyo malaki yung deliver tayo ngayon. Barangay Kanawalan, Karael and Kalmay. Ngayon, ito. Kasi mayroon yung malaki mayroon sa taas mo na yan. Yan, no? Malaki mayroon sa taas. Yan, deliver na yan. Ngayon, kasi pala yung ngayon. Ano yan, so, ganun ba sa loob? Tara mo yan sa barangay Karael, Kalmay, and Kanawalan. Yan sana? Hello mga inyan, ito sa ano yan, sa may ito sa may Kalmay. Ito yung may tulay na yan. Tulay ng dagupan. Yung dyan sa likod natin. Kumayan, so. Yung dagupan. Ito yung ng dagupan, yung dividisya, yung tulay. Ito yung sa Kalmay man yan, Kalmay. Yan mga Inyans. Yung Inyans, tapos tayo mag-deliver dito sa Kalmay at pauwi na tayo. Yung Inyans, ito dito sa may Kalmay, Dagupan City, Pangasinan. Pauwi na tayo mga Inyans. Yung deliver natin, update mga Inyans sa deliver natin mga Inyans. Ito mga Inyans, so. Ito yung likod natin mga Inyans. Yan yung mga Inyans, Dagupan na yan doon sa may highway. Dito sa may Kalmay. Ngayon yung ngayon yung ano daw? Highway doon, highway. Yung highway naman yung dagup, yan, yung tulay. Ayan. Ngayon sa update ngayon sa may barangay Kalmay, Dagupan City. Salamat mo na yun. God bless everyone. More power. Keep safe. God bless and bye bye mga Inyans.